Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jocelyn at ngayon ay pag-uusapan natin ang mga kaganapan dito sa Amerika. Isa na namang Pinoy green card holder ang na-detain ng ICE pagkatapos niyang magbakasyon. Base sa ulat, itong Filipino green card holder ay merong prior criminal charges. Napakahigpit na ng Trump administration at ang Pinoy green card holder ay nagbakasyon po sa Bahamas at hinuli siya sa North Carolina Airport. Marami na po ang na-detain na mga green card holder dahil sa mga prior criminal conviction. At ito pong Filipino green card holder ay meron siyang prior criminal charges for distributing controlled substances. At nasa custody po siya ng US Immigration and Customs Enforcement. Mga kababayan, mag-ingat po tayo dahil kahit matagal na kayong nakatira sa Amerika, so itong Filipino green card holder ay tumira po siya for 23 years at nag-work po siya sa Las Vegas. So kagaya po ng nasabi ko, kung meron kayong prior criminal charges, ay mahihirapan po kayong magbiyahe kung galing po kayo outside of the US at malaki po ang possibility na kayo ay ma-detain ng Immigration and Customs Enforcement. Sa mga kababayan natin na green card holder, lagi po nating tandaan ang mga travel tips na ito. Unang-una, kailangan ang green card mo ay valid and unexpired. Pangalawa, dapat kung meron kang dalang passport ay mag-match ang name na ito sa iyong green card. Pareho po dapat na mag-match ang mga first name, middle name at last name. Pangatlo, remove conditions sa card bago mag-travel. At pang-apat na kailangan aware ka rin kung meron kang criminal conviction or deportable offense kung babiyahe ka pabalik ng Amerika. Kung ikaw ay isang green card holder, pwede kang mag-travel outside of the US. Wala kang dapat ikabahala. Kung ikaw ay merong conviction or criminal conviction at ikaw ay magta-travel, ikaw ay dapat mag-ingat. Pero kung wala ka namang criminal conviction, ay huwag kang mabahala kung ikaw ay magta-travel abroad at hindi ka dapat hulihin. Meron tayong isang kababayan na nag-travel sa Pilipinas at isa siyang green card holder at kababalik niya lang sa Amerika noong June 15, 2025. Wala pong problema. Ang tinanong lang daw sa kanya ay, "How long have you been gone?" At ang sabi niya ay 3 weeks at yun lang. Kung wala ka namang mga kaso or criminal records ay walang problema. Anytime makakabalik ka sa Amerika. At tama po ito dahil ako ay nagbiyahe sa Pilipinas nitong July at wala namang problema sa ibang green card holders. Nang ma-elect si President Donald J. Trump, inisyu niya ang isang executive order at ito ay ang Protecting the American People Against Invasion. Sa executive order na ito ay merong expanded deportation grounds for green card holders. So, mas mahigpit na po ang mga rules pagdating sa mga green card holders dito sa Amerika. At titignan po ang iyong mga conviction or criminal conviction at pwede kang ma-deport kung ikaw ay ma-convict sa isang tinatawag na crime of moral turpitude or an aggravated felony. So either of these two ay pwede kang ma-deport. Ano-ano ang mga halimbawa ng crimes of moral turpitude? Wala pong nakadefine sa US immigration laws pero kadalasan po ay kung merong fraud, larceny at intent to harm persons or things. Kadalasan ang mga nade-detain sa airport ay yung merong conviction regarding drug abuse at driving under the influence. Mga halimbawa ng crimes of moral turpitude ay assault, failure to register, falsification of documents, misrepresentations, marriage fraud, smuggling, drug abuse, domestic violence, and driving under the influence. Yung crime of moral turpitude po ay kung nakomit ito during the first 5 years after admission to the US or kung dalawa or more na krimen of moral turpitude are committed. Kahit ang crime ay hindi kasama sa the same na criminal conduct, anytime after admission ay pwede pong maging dahilan para sa deportation. So karamihan po ng green card holder na nandito sa Amerika
Ang mga deportable offense ay andito po sa tinatawag na crime of moral turpitude. Ang pangalawa pong crime na pwede pong reason for deportation ay ang tinatawag na aggravated felonies, which is different from criminal law. So, ibig sabihin po, may mga ibang offenses po katulad ng murder, rape, theft or violent crimes, drug or firearms trafficking, sexual abuse of a minor, child pornography, money laundering, or tax evasion involving more than 10,000, espionage, sabotage, treason, perjury, or terrorism. Balitang-balita dito sa Amerika ang pagkakahuli sa isang Pinay na green card holder na na-detain ng Immigration and Customs Enforcement. Ano po ba ang dahilan kung bakit siya na-detain pagkatapos ng kanyang bakasyon sa Pilipinas? So siya ay isang green card holder at siya ay nagbiyahe from Philippines at nakabalik na po siya dito sa Amerika. Laging tatandaan na may mga deportable offenses kung ikaw ay may nakomit na crime dito sa Amerika. So kahit na ikaw ay isang green card holder, hindi ka 100% protected ng iyong legal status dahil hindi ka po isang US citizen. Salamat po sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. If you have any other questions or comments, please post them down below and I will get back to you as soon as I can. At huwag niyo pong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel. Salamat po. I hope everyone is staying safe and have a great day.